Lunes ng umaga. Karaniwang araw lang siya. Mabango ang kape, maingay ang tunog ng kutsara at tinidor sa kusina. Habang nag-aayos kami ng asawa ko para pumasok sa trabaho, isang bagay na sobrang liit lang sana ang naging simula ng lahat. Nagsimula ito sa tinapay. Habang pinapahiran niya ng butter ang tinapay, napansin kong hindi pantay ang pagkakalagay. Imbes na ngumiti o hindi na lang pansinin, pinuna ko siya. Hindi ka ba marunong magpahid ng maayos? Malamig kong sabi. Para bang kidlat ang mga salita ko. Mabilis pero masakit. Tumama diretso sa puso niya. Nakita ko ang pagkirot sa mga mata niya pero huli na. Hindi ko na binawi. Wala siyang sinabi. Basta itinago niya ang tinapay, tumayo, at naglakad papalabas ng kusina. Wala man lang goodbye, wala man lang halik. At ako? Hinayaan ko lang. Pinili kong manahimik. Pinili kong magpatuloy sa kape ko na para bang walang nangyari. Pag-uwi ko ng gabing iyon, ramdam kong mabigat ang hangin sa bahay. Tahimik, walang usap. Walang kumusta. Kumain kaming magkasabay, pero parang magkaibang mundo. Natulog nang walang bate. Martes, ganun pa rin. Miyerkules, ganun pa rin. Huwebes, hindi pa rin kami nag-usap. Parang may pader na itinayo sa pagitan naming dalawa. At ang nakakalungkot, parehong pride namin ang naglalagay ng hollow blocks araw-araw. Huwebes ng gabi, habang kumakain kami, siya na ang unang bumasag ng katahimikan. Hay, mahina niyang bulong. Isang simpleng salita. Pero pakiramdam ko, iyon ang pinakamalakas na tunog sa buong mundo. Gusto kong tumugon. Gusto kong nangumiti magsabi ng hello baby o kahit simpleng kumusta ka. Pero pinigilan ko ang sarili ko. Nagpatuloy akong kumain parang walang narinig at tumayo. Pero bago ako tuluyang umalis, nakita ko ang ngiti niya. Mahina, mahinhin pero napakaganda. Isang ngiti na kayang tunawin ang pinakamalamig na yelo. At pinili kong talikuran niyon. Dapat siya ang unang mag-sorry, hindi ako. Bulong ng pride ko. Pagkatapos ng hapunan, pumasok siya sa banyo. Narinig ko habang naliligo siya. Mahina niyang hinihuni ang paborito naming kanta. Kanta naming lagi naming kinakanta sa kotse, sa videoke, sa bawat biyahe. Dati lagi akong sumasabay. Lagi kaming tumatawa kapag sabay naming nawawala ang tono. Pero ngayong gabing yon, nanahimik ako. Hinayaan kong manakaw ng pride ang isa na namang sandali. Paglabas niya, ako naman nagkunwaring tulog. Pero naramdaman ko ang higaan ng dahan-dahan siyang humiga sa tabi ko. 3:00 ng madaling araw. Nagising ako nang maramdaman kong hinaplos niya ang balikat ko. Mahina, malambing. Para bang nagsusumamo. Pero inalis ko ang kamay niya. Akala ko gusto lang niya ng lambing at hindi ko pa kayang ibigay. Hindi ko alam. Iyon na pala ang huling beses na mararamdaman ko ang haplos niya. 8:00 ng umaga, nagising akong late na. Nakita ko siyang nakahiga pa rin sa kama, tahimik, parang mahimbing. Hindi ko siya kinausap. Hindi ko man lang tiningnan ng matagal. Naghanda ako, nag-almusal at umalis ng bahay. Ni hindi ko man lang siya binate. Ni hindi ko man lang siya hinalikan bago pumasok sa trabaho. Kung alam ko lang na iyon na pala ang huli. Pagbalik ko kinahapunan, kakaiba ang pakiramdam. Bukas ang pinto, walang nabago sa lamesa. Parang walang gumalaw mula umaga. Kinabahan ako. Mabilis akong tumakbo paakyat. Nakita ko siyang nakahiga pa rin sa kama. Parang natutulog. Baby, pabulong kong tawag. Nilapitan ko siya, nanginginig. Hinawakan ko ang kamay niya.
Malamig, walang buhay. Bumagsak ako sa tabi niya, umiiyak. Tinatawag ang pangalan niya. Pero wala, hindi na siya nagising. Ngayon ko lang naalala. May asthma siya. Siguro noong 3:00 ng madaling araw. Nung ginising niya ako, humihingi na pala siya ng tulong. Siguro kailangan niya ng inhaler. Siguro humihingi siya ng hangin ng buhay. Pero ako, pinili kong talikuran siya. Pinili kong pakinggan ang pride ko kaysa ang sigaw ng puso niya. At dahil doon, nawala siya. 3 linggo na mula nang mailibing siya. Pero pakiramdam ko kasama ko pa rin siya. Sa bawat sulok ng bahay nakikita ko siya. Sa kusina habang nakatalikod at nag-aayos ng tinapay. Sa sala habang nanonood ng paborito naming palabas. Sa kama habang mahimbing na natutulog at humahaplos sa akin. Lahat ng iyon alaala na lang. Walang araw na hindi ako nagsisisi. Minsan, umiiyak ako habang hawak ang baso niyang hindi ko pa rin maitapon. Minsan, natutulala ako sa kabinet na puno ng mga damit niya na hindi ko pa rin magawang ayusin. Kung pwede ko lang ibalik ang oras, babawiin ko lahat ng masasakit na salita. Babawiin ko lahat ng katahimikan. Babawiin ko lahat ng oras na pinili kong tumalikod. Pero huli na. Minsan gabi-gabi bulong ko sa hangin. Stella, patawarin mo ako. Mahal na mahal kita. At sorry dahil pinili ko ang pride kaysa sayo. Minsan, nagigising ako na para bang naririnig ko pa rin ang mahina niyang hi. Minsan, parang nararamdaman ko pa rin ang haplos niya sa balikat ko. Pero pagbukas ng mata ko, wala na siya. Doon ko lang naintindihan. Ang pride walang silbi sa pag-ibig. Walang panalo sa katahimikan. Walang dangal sa hindi pagpapatawad. Kahit maliit na bagay lang ang pinagtalunan. Kapag hinayaan mong lumaki, unti-unti nitong kinikitil ang relasyon. Kaya habang may oras pa, mag-sorry ka. Magpatawad ka. Sabihin mong mahal mo sila habang may pagkakataon pa. Dahil sa huli, hindi mahalaga kung sino ang tama o mali. Ang mahalaga, hindi mo nawala ang taong pinakamahalaga. Kahit kailan, hindi ko na maibabalik ang oras na yon. Pero sana, ang kwento kong ito ay maging paalala na huwag hayaang lamunin ng pride ang pagmamahal. Dahil minsan, isang sorry lang ang makakapagligtas ng isang buong buhay.